Sarong marin na pagkahapon mga aksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, petsa 26 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako manan sa indong lingkod, Mr. Siram gan Bicol, Joshua Martinez Jr. po Ang tabi. programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, asin kami ang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora mismo. Marin na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Partner, magayon an sa tuyang pag-restoryahan mo niyan ta bako lang partner ini so usual na pinagurulayan alagad problema sa pamilya asin sustento. Pero bago kita makaabot dyan sa Urulay Pamilya, gusto ko lang istorya sa imo na may masaklap akong karanasan ngunyan aldaw. Anong iyan partner na I masaklap? don't know kung naranasan mo naman ini. Ano iyan partner? Di nagkakarigos ako. Grabe ang shampoo ko sa sabon. Kaya palanditan ka ng matarde partner. Anong di tanatar? Ano ito partner? Biglang puminundo sa bulos kan tubig sa gripo. Dian ko rahaw mo partner, tubig! Ang problema, wala duman sultiro ko na. Isuaki kang kan kataning me. Di nag-apod ka ng call a friend. Ayan, suaki kang nagpaharok ako kitubig. Iyan ang masaklap partner. So oras na nag-iidali kayo. Dahil man pati ako makaluwas partner. Uwan plus ka. Ubang plus ako. Kaya yan po, Ibig siguro. sabihin partner, problema sa tubig ang na-experiensyahan mo ngunya na pagkahapon. Bako lang siguro ako namong problema sa tubig sa Legazpi. Siguro kamo mga kababayan sa Legazpi. Gulpe. May mga manlain-lain man kamong Actually, kasubanggi experience. partner, bulos kang tubig kasubanggi, tsokolate. May baybay na May libre. bye-bye. May libreng baybay. Unlimited iced tea partner. Kaya sa mga kabarangay dyan sa Legazpi City Water District, kumusta ka mo? Ha? Kumusta ka mo? Kami, bako maray pag ang serbisyo, arog gayan. Oo, and syempre sa mga taga Legazpi siguro may manlain-lain man kamong experience. Gulpi, Maray pa partner. mag-message ka mo sa muya. Ayan. Maray pa, mag-message ka mo kung ano ang na-experience siya nindo na negatibo manungod sa serbisyo kan Water District digdi sa syudad kan Legazpi. Alagad, maski na nga ni nagka-problema ako sa tubig, bako yan kaulangan partner, Correct. tangarig day maging masiram, asin maugma. Ang pagiribanan tangon niya na pagkaaldaw digdi sa yan, programa, partner, tabang patunay ora yan, mismo. partner, na talagang yung eagerness mo na magserbi, na paugmahon ang sa tuwing mga kababayan niya, man Dahil giraran. plano ko, kundi nga ni isukataning kan suaki kang kataning may, madigdi ako, may mga sabon ako, dahil na pati ako mabado, yun na ito. Oo, mas marag ko tayo ito, partner. Kung, May mga sabon-sabon. Oo. mas mabilib ako sa imo kung nagpasiring kang may mga sabon ka. Or madive muna ako dyan sa likod, sa may dagat. May dagat. Anyway, dira-diretso kita mga ka-aksyon. Igwa kita ngunya ning tatabangan na sarong residente duman sa may parte kan Tercer Distrito, si Ma'am Marnel Carillo. Sa 3rd District. Partikular sa UWAS. Uwas, albay. So igwa siya ning kametean aramunta kung ano ang sa iyang kaulangan ay katuyuhan mo niya na pagkahapon sa satuya. Maray na pagkahapon tabi Ma'am Marnel. Maray man pong hapon. Opo. Nay makikumusta ay makiistorya daw tabi sa muya kung ano ang sa imong kametean ta ano ta nakapasiring ka po digdi sa action ko. So ano ko po, yung tube ko po sa tiyan. Kasi ito na po siguro yung epekto nung pag-opera po sa akin nung gallbladder ko po nung 2002 or 3. Tas So ngayon, ibig sabihin po nay, operada Sandali, ka po. partner. Oo. Ang salita pala sa Uwas, Tagalog eh. hindi po, Bulacan niya Ah, po. Bulacan niya. Sige. Pero Dayuhan po. Pero nasa UWAS na. Nahihirapan Opo. ka po sa Bicol. Medyo po nakakaintindi pero hindi po ako nakakasalita. Ayun. Okay. So, Saan- Tagalog na lang tayo, Tagalog tayo. partner. Saan ka pong barangay sa Uwas? Sa Talungog po. Talungog, Uwas, Talungog. Albay. Opo. Medyo palaog na yan. Maganda. Tagalog pala, partner. Opo, pero po, naka-resident po ako malapit po kila Sir Allen. So bistado mo ang pinakagwapo ming Opo. Si kay Kuya Ribahan Allen. Igdi, si Sir Allen. Opo. Opo. So, kumusta po ang after ka itoong na-operahan Tagalogin ka? mo, partner. Ay, oo nga pala. Pasensya po. Okay After lang po. nung na-operahan ka po, kumusta po yung paggalaw-galaw mo ngayon? Mahirap? Medyo mahirap. Pagka wala akong gilder, mahirap po talaga. So, ibig sabihin po, Napansin dala mo ko lang, po yung- partner, kanina, hindi pwedeng ihiwalay ni Manang yung bag, yung bag. sa kanyang Opo. Nandito kinalalagyan. po kasi yung ano ko. Nandyan. nandyan yung, Opo. So, bali yung po, parang bag bag na... Yung waste na galing sa'yo, diretso dyan. Oo. Opo. Oo, so hindi pwedeng iwalayan. Hindi So, po kasi po. ibig Hindi, sabihin mo, Manang, meron siyang tinutunaw sa katawan mo na kailangan everyday
ma-reduce yun sa katawan. Oo, Ibig yung sabihin man, lumalabas sa araw-araw tubig. mo yan kapiling yung bag mo? Umaga, tapon, Opo. tanghali? Ano na po, 3 buwan na Catheter po po. yan, hindi man. Bakit kasi yung catheter sa ano yun eh. Sa- Parang yan, galing yan doon sa inoperahan mo. Yung parang ginagamit po sa catheter, pero binabili ko po, to tawag ko catheter po. Catheter okay. pa din. Opo. Okay, sige. So, sa loob ng 3 buwan, kasama-sama mo na yan. Opo. Na bag mo. Kahit gabi, sa Opo. pagtulog. Opo. So, Kahit imbis na namamalengke ka pa din po. Hindi po ako lumalabas. akala ko, may, First, may asawa ka po, ay single parent po ako. single parent. So, talagang ang katabi mo na sa pagtulog, yung bag mo. Opo. Magpo nung inoperahan po ako ng January. Opo. So, naipay-konsulta nyo na po ulit sa doktor kung kumusta po yung... Nung March 4 po, last namin, Mhm. sabi ni Dr. Dr. ano po, na iaano po ako sa ibang doktor. I-refer. Opo, private po yun. Kaso yung mga gamit po niya, tabako pa po. Pero tinransfer kami. Meron siyang clinic dyan sa may sentro ng Legazpi po. Ilan po nanay ang anak nyo po? 5 po. 5. So, mag-isa mo pong tinataguyod yung mga bata. At Opo. the same Bakit time, asan ganyan. yung mister nyo po? Ay, mahaba po. Mahabang kwento yung partner. Oo. Ah, Okay. Ano talaga po, nanay, yung sakit nyo po? Ano po yung findings ng doktor? Ano po daw, nakuha ko daw po to sa pagtanggal po nung gallbladder ko po. So, meaning, side effect po. nung Opo. pagtanggal ng gallbladder. Opo. Okay. So, paliwanag ba ng doktor talagang nangyayari yan? Or Opo, kung baga sabi sa akin, magiging ano na sa akin yan kasi wala na po daw akong gallbladder. Kaya, Ah. Yun na Kumbaga. talaga ang magiging new normal mo. Oh, Opo. yung normal kasi na pag-function ng katawan, hindi na Oo. gagana sa So, kanya. paano ngayon yung kabuhayan ng 5 mong anak at saka ikaw? Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw na pagkabuhay? so, panganay ko, nag-sideline. Nag-sideline, maglaba-laba. Yung pangalawa, yung pares kong babae, nagtutulong lang magtinda. Tapos yung mga anak ko, kung may magpuputo, nagasisig, nagitugbok ng puto. Mahirap. Magkano naman po yung kinikita sa araw-araw ng mga anak mo? Ano po, depende na lang po kasi di ko man po kasi alam kung paano yung sa ano nila sa pagtatrabaho sa pag-ano ng puto. Sapat ba yun sa pang-araw-araw na Pinagkakasya pagkain? na lang po kasi yun talaga. Sa Walang maginibot, may sakit ako. Oh, sa 5 nyo pong anak na ilan po yung minor? Bali, 3 po. 3. Pero lahat po yung tumutulong na Ayun po. So, bilang ina manang, ano sa pakiramdam mo or natatakot ka ba sa kalagayan mong yan na meron ka pang mga Ayun mga po, minor na yun? takot akong mawala na hindi ko alam po ano magiging sitwasyon ng mga anak ko. Yun. So, takot kang mawala sa mundo Opo. na maiiwan mo yung mga anak mo. Nilalakasan ko na lang ang loob ko. Kahit nga mayroon akong ganito, pero masipag man yung 2 kong anak, hindi nahihiyang magtinda. so, Yung ibig pang sabihin po, pinang-aaraw-araw ko lang. nanay, yung panggamot nyo po, yung Hindi na po pambili nyo kuminom po. ng gamot kasi nangihinayang ako. O, yun nga, partner ng pinupunto ko kanina. Mm. Kasi yung kinikita ng mga anak niya sa pagpuputo, paglalaba, pagtinda-tinda, Panggastos na lang para lang yun sa pang-araw-araw. pang-araw-araw. Mm. Wala doon budget or hindi doon kasama Oo, yung, sa medication. So, ibig sabihin, bilang isang ina na kahit meron kang karamdaman, Mhm. Tinitiis na lang, tinitiis mo partner, na lang para... yung karamdaman mo, hindi ka naman makapag-request sa anak mong ibili ka ng gamot dahil kulang nga. Pero yan, nanay, na catheter nyo, binibili nyo yung bag everyday. Nung alam ko pong kailangan naman pong bilhin, nagpabili na po ako. Tapos sabi ng anak ko kasi pag hindi po siya pinalitan, hindi mo talaga magugustuhan yung Opo, amo. opo. Magkano naman po yung isang piraso niya? Nasa 30 lang naman 30. po. Opo. Ayun, okay. Opo. Ngayon po, nay, na naandito ka po, ano po yung pangangaila? Ano po yung... Nais nyo po iparating kay iparating Congressman Saldico Gusto ko po para yung matulungan po kayo. mapatabaan po ako, matanggal po itong tube ko. Tulungan po kayo mapatanggal yung T-tube. Ano po yung magiging operation ulit? Sabi daw po sa akin, hindi naman po ito pwedeng basa-basa tanggalin kasi marami pa daw lumalabas sa akin galing sa tiyan ko. Kailangan daw po, ipasilip daw po.
So kailangan pong konsulta ulit sa Ipa-check doktor. up, Ipa-check ipa-laboratory. up, opo. Okay. So, yan ang kahilingan ng isang taga-Uwas Albay Opo, isang partner. ina para sa kanyang 5 anak na lumalaban partner, lumalaban na kahit ganun ang kanilang status sa At buhay. dahil sa ang programang ito, ang titulo ay Ura mismo. Mhm. At ang gusto ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, ang pagtulong ay Ura mismo. Partner. Tulong, ura mismo partner. Nanay, andito po, nakarating po yan sa kalaman ni Congressman Saldi at ora mismo po, ibibigay namin ang kahilingan nyo po. Andito si Juday. Pasok! Juday. Dito ka, Juday. Ayan. Ayan. Ayan, nanay, ito po yung sa iyong food pack. Ibig mong sabihin, ang request ni Manay ay makapagpa-check Makapagpa-check up, up. matingnan siya ng doktor at matulungan sa ospital. Para at least partner, umuwi man siya, meron siyang bit-bit na pag-asa. So, maliban doon, mayroon pa. Meron pang food pack. Ayun. Ayan ay ha, meron ka pang Grocery iuwi sa item. iyong pamilya. At Andito nanay, nakasulat po dito, meron ka po, free po ha, sagot na po ni Congressman Saldi ang iyo pong pagpapacheck up, laboratories and other medicine na available po sa BRTTH. At huwag ka pong mag-alala kasi personal kang aalalayan ng mga staff ni Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Apo, lalo na si Manay LB. LB Sidenyo po. Nandun po yan Siguro sa Malasakit tulungan Center. kanila Juday kung paano Ayan makausap po, si Manay Nanay. LB. Salamat po. So, hindi ka na po mamumroblema nanay ng pagpapacheck up, ng laboratory. So, bit-bit mo na po nanay ang pag-asa. May mensahe ka po para kay Congressman Saldi. Maraming pong salamat sa tulong po. Sa wakas, maano na rin po ako. Tani makapagtrabaho na makapagtinda. Maraming pong salamat. Apo. Yan po nanay, ang bit-bit pag-asa galing kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol Party List. Ayan. So, ayan Okay. partner. So, yan, ura mismo. Ura mismo. Tabang ura mismo. And aalalayan para po sa karaman kan mga kababayan ta, ini pong mga siring kayo na pasyente na nagdudulok digdi sa programa. Personal po yan na pinagpapasistera ni Congressman Saldico sa mga staff kan Ako Bicol Party List and Action Co Center Tanganing mapadali. para mapadali and and pagpabulong, magamit partner. ninda. So, katabangan ni Congressman Saldico. Okay, maraming salamat po Nanay Marnelli and hagad mi po na dagos-dagos po na marahay na. Salamat po sa inyo ng marami. You're welcome po. Okay? So, yan partner, ang sa tuyang programa pinuunan mo sa pagtabang. Taud-taud partner, ini ang makonsuelong istorya. Yan. Sarong ama, ipinagreklamo sa daipagtao ning sustento. Ayan partner, sarong barangay kapitan. Diyan sa may munisipyo kan Ginubatan. May honorarium man ngayon si Kapitan. Mhm. Day nagtataong partner, sustento. oo, pero gasino man ang honorarium. Oo. Diba? Igwa pa ngayon si Kapitan na siguro kung minsan niya may tupada pa doon sa barangay. Pero day nagtataong sustento. Mga tugang, ang detalye abangan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo.